Good morning po sa lahat. Si Papart po ay naggawa ng vlog na Papart Show. Ang content po nito ay mga Chabacano words o Chabacano language. Ginagawa to ni Papart upang kung sino man po ay gustong magsalita ng Chabacano or the language from Zamboanga City, pwede nyo matuto dito sa vlog ni Papart. So paano? Ganun na yung cellphone, then makita nyo doon Papart Show. Hanapin yung subscribe na pula, pindutin yung subscribe, then yung pindutin yung bell o pindutin yung like, para sa ganun araw-araw si Papart nag-upload ng mga Chabacano language tutorial. So si Papart naman ay naghanap ng paraan upang turuan kayo ng Chabacano. Sa mga Bisaya gusto ng Chabacano, so subscribe Papart Show channel.